Ito na yung bracket na ginawa ko. Putang yan. Hoy Franz, huwag kang maingay ha. Lipat ko si Owen kay Cloud. Na, GG kagad ako dito eh. Teka. Oops. Oh. Ikaw, yung gusto mong kalaban? Jericho o si Martin na lang. Teka. Oops. Teka, palitan natin. Kunin natin si Noy. At saka si Martin na lang. Yan. Hanggang na, okay na yan. Huwag kang maingay, libre na lang kitang foods mamaya. Lap trip ang punta.